At ayan na po guys, nakasindi na po yung kandila namin. Hanggang ano po yan guys, hanggang sa labas po, ayan, sa labas ng bahay. 1, 2, 3, come on! Hello everyone! Welcome back to my YouTube channel. Today guys is November 1 at may share lang po ako sa inyo guys sa mga pamahiin namin sa Undas. Yun po yung paghahanda po namin ng mga pagkain para sa mga mahal natin sa buhay. Ipapakita ko po sa inyo guys kung ano yung mga pagkain na yun. At ito guys, ang makarelate ko dito guys is mga Katolik lang talaga. Kasi ito kasi yung mga tradisyon ng mga Katolik every November 1 at saka November 2. Ngayon kasi guys, ngayon time na to guys is isa itong paalala sa atin. Paalala na hindi pa rin natin kakalimutan yung mga mahal natin sa buhay. Para kahit wala na sila sa piling natin, wala na sila sa tabi natin, pero nanatili pa rin sila sa isip at puso natin. Ito kasing time na to guys is nagpapalala sa atin kung gaano pa natin sila kamahal at hindi natin sila nakalimutan sa mga time na nandito pa sila sa lupa. So ngayon, alam natin na lahat pong pumanaw dito sa mundo ay bumalik lahat ni Lord. So, alam ko na ang mga mahal natin sa buhay is masaya na sila sa mundo nila ngayon. Kasi, wala naman talaga tayong chance na tumira habang buhay dito sa mundo, diba? Pinahiram lang to sa atin. So, ngayon yung time na, guys, kung wala pa sanang pandemic ngayon, pwede sana tayong pumunta ng sementeryo. Doon natin magsisindi tayo ng kandila, doon tayo magdadasal para sa mga mahal natin sa buhay. But, for now, gagawin na lang natin dito sa bahay, pwede naman. So, dito po tayo magsisindi ng kandila, dito po natin sila ipipray kahit hindi po tayo nakapunta ng cemetery. So, ipapakita ko po sa inyo guys yung maikling video ko sa pag-prepare namin sa Undas. Sana magustuhan nyo po yung video ko at keep on watching until the end of the video. Bye! Ayan guys, ayan yung paghahanda namin sa pagkain. Meron po kaming rice, may biko kami, may kandila, may marami po. At saka mamaya guys, hindihan po namin yung kandila. Ayan, may mga pagkain po kami sa misa. At ayan na po guys, nakasindi na po yung kandila namin. Hanggang ano po yan guys, hanggang sa labas po. Ayan, sa labas ng bahay, sa may labas ng pinto. Para kunwari, ayan, may nagdadasal na po yung mother-in-law ko. Ayan po yun. Ganyan po kami maghahanda guys sa Undas. Ayan po, naglalaro po si Kisses ng kandila. Pati yung mga cousin niya kasi akala nila birthday kasi madami daw kandila. So naglalaro lang sila. Ang saya nila but hindi nila alam ngayon yung Undas na ngayon yung time na naalala natin yung mga mahal natin sa buhay. Ayan, naglalaro po sila. Madami po kaming kandilang pinatayo para makita talaga ng mahal sa buhay natin na naalala pa natin sila. So, yan lang guys. Ayun guys, yun lang po yung video. Yun lang po yung pag-prepare namin sa Undas. At sana nagustuhan nyo. At comment down below kung ano po yung mga hinanda nyo din para sa Undas. At guys, thank you so much. And guys, please don't forget to like, share, and subscribe my YouTube channel. And don't forget to click the bell button para ma-notify kayo sa bago kong video. Kaya guys, thank you so much. And God bless you all. And stay happy and safe. See you guys on the next vlog. Bye everyone. Thank you for watching. Bye.